ko ang tanong ko, ilaw ko makita. Sa Facebook. Nagulong kami na ako. Mga gabi mga bayad ka. Pero paano nang bayad dito ng bata ko doon? Sigilin ko din, kung hindi mo nababayad. Kaya naman ka na talaga yung first day, kung sa NCC. Ha? Yun. Iba ka rin. Polo ta. Nandun ko nila. Eh, ayun. Ngayon ka dito. Wala, pwede mo ka. Ano yung akin dyan sa kuya? Ano yung akin dyan sa likod? Hindi mo kapatid ka. Ayaw na pala kung ano.
Kinabakan ko kaya. Ha? Kung kung 20 mo na yan dati. Nagparasiro sa barangay. Mga problema sa kantul nila. Ha? Yan, nagpasirero. Ha? Para nagpapas. Anong oras nagpasirero? Yan, magawa ko. Yan sa interview ko. Tatanggap siya. Nahiling ko yung kanya na tindahan. Lagi ko gano'n mo mayaman. Gabot na hindi mo gibo. Tinda mo sana sa dere. Nakapamumuli, ano na rin kang hayalang. Tapos ang binyanag ko na, ang sa dere, ayan naman. Kung legang umbrella mo, lumakasabi ka. Tinda mo gano'n mo sa dere. Ngayon nga, wala na pag-start ka pala. Basta dere pa nga, Robinson. Hindi ko lang alam kung dati pa, hindi naman sa dito, binakal ka na din ba? Ganyan pa, hindi naman sa dire.
Hanggang discover mo pa, ano yun ako ba? Hindi mo sabihin, kaya ba nga, naligtas ngayon. Nakatupit ako na, sa, yung sa discover mo, ito, sa nabaligtid. Una, sa ligtisa sa ito. Ito pala, hindi namin sabihin sa ano. Kaya pala gabas na Robinson, kung ang stop na, kaya ko ang ba may current sa Robinson? Ang stop na ba, niya, hindi sa may drop ba? Ang sa SM, ang nasa-direct ang WhatsApp, hindi. Sabi yung mga maring kayo bulog na. Tawag ko. Yung mga dito, mga pangkaktapan daw. Hindi yung Berlin eh, makain. Tapos yung akong kape mo kahit paano ako. Eh, tapukan niya yan. Nagalit yung motor na Berlin. Sabado. Ano ko ng tinda ko ng nabuk. Dahil mga dahil mag-grab. Kaya sabi, dahil tumatinda.
Yung dalawa na manual mo, nakatuwag ko dalawa. Ah, ano mo para takbo? Parang pa. May liquid ba dyan ulit? Hindi man malusog yung lang. Malusog yung makas na ito. Yun, ano? Baka ano ba yun? Yan sa makaito. Pero ba ng kapikinan ko? Namitan mo. So, barley ba kung napay? Yung namitan. Kaya na ako barley ang napay. Pero ba ng kapikinan ko? Ay. Ay, wala ko yun. Ay, ang katulad sa buya. Eh, nakagamit sa mga tuloy. May trabaho ka kasi ako na walang hugas ba? Kung dahil mo sa yung mga hugas, balot talaga ito. Dalawa na, patong pinagka, pagbayad sa, ano, pagbayad sa political. Yung talaga na, ano, okay, ito mo lang. Ano yung sumunod na, okay. Okay, nakarap mo ni, sarili mo. Okay, ito. Maluwalo na.
Ha? Kain. Hindi ko lang mapadala. Kain ka lang. Nadala ka. Nadala dito. Iyan, ano ko ako yan ng tubig. Paano mo na? Ikaw kung paano yan ulit. Sabi mo paano? Ikaw kung nabili. Huwag mo na ito.
Yan naman nila, pinatakaw mo yan. Uy, nagkakapisod. Ano, kasi gamitan ng sige.
Ano grade ka na? 4? Nasa siya. Eh, mapila ko pa kanan ka na. Bari mo kung dali kita. Ha? Bari mo kung dali kita. Ano? Bari mo kung dali kita. Sabi ni Sai.
Kuya mo man, gano'n, ano yan?
Gusto ko lang mag-farm, tayo mo pa magpapagin. Ito,
Na, nakalungkat din sa'yo, no? Ako lang magpa-vlog. Hindi na sa araw. Kaya na. Pagkakot, paano mo?
Yeah.
Ako naman.
Ano pangalan ka, Tay? Carlos mo ba? Ako, so yun nakawat. Hindi ko. Hindi. Mama, ako. Wala, basta wala pa rin. Para ka mas malinis ako. Dog. Boy. Boy. Gage. Ano ka nag-start? Doon. Ano ba ito, book? Ha? Ah, okay.
Wala ka rin. Sabor.
Tapos, kaya kaya ano, sabi na, Kaya kahit ganyan ko nga, ganun gusto. Nagalit ko. so ano, dako na pero itong mga babae, dako na yung darap mo na pangakit ay ang kali. Kaya sa ano, Facebook ko. Kaya ito na nga, ako, review kaya that na one base. Ano yung nagbukaw ng mga ito? Hindi, backlog, biglang sa na, Naglaw to sa metro. ito tayo rin amat, siguro, lagi. Backlog, Oo, mga ito. dito, Pindot ko nga ito. diba, pala ko kakao na, para dumating.
H.
Yeah. Yeah. I think so.
Magkano do? Ano ka ba? Sambayan dito. Ipasa ko na lang yun. Sabi ko, ay, yun ako na lang tumabi. One by one. One by one. Anong nakita ko?
Ganda ako sa GC. Roy! Ya? Yung mga dala. Dalawa. Hindi ako right. Dalawa yan. Ano ba yan? Kaya di ba nandito rin ako kung
Hindi pa ano. Sabi ba yun naman sa ibang si Jared? Dali lang magsayaw. Kala ko gusto nagkaroon ng ano. Uy, uy, na di ba eh? So, paano po kung gagawin sa dalawa? Saan? Saan na Instagram? Saan naman po nag-ano? Ano po, friend? Boyfriend? Ayan. Kuya, ito po, 100. Tawag ko sa imo. Hindi naman yun. That's the one. One star.
Ano, sulat ito. Ano, ba't nagsabog din eh?
Dumaan na kami sa Instagram. Itong pinaka-extra-ikuan mama talaga. Gadaan ako. Ayan ako mga gadaan. Gadaan nga, nagsabi ko prepare, kasi ang tinagawin sa pito.
Magdala ka ng bobo.